simento, magsimula dito ba't to? Nandito po ulit kami. Bigyan namin ng ano si tatay ulit. Jagaramid ti kuana, kusina na. Opo, opo. May bigyan po kami. Kami yung nagputol dati ng kawayan. Nalala niyo po? Salamat. Opo. Sarong karan. Opo, opo. Yung ibang kasama namin, sila Papa ko, galing papunta Tarlac. Tarlac. Magbigay po ng tulong kay tatay. Ayan po sila. Ge. Ge. Palang siguro sa kalkalapo ko. Gun. Pagkaya mo kung kuraman ni Kwado, wala. Uncle, ikabi ko din nagbalay mo. Dan. Wala. Ito na tira. Lukat ang balay mo. Kalukat. Nakalukat. Ito yung bagong bahay mo, tay. Ito na po yung bagong bahay mo. Tuloy mo ito kung kuna ni Lijaman. Pero hindi po kayo dati dito. Sa kabila. Translate mo, Ilocano. O Tagalog. Maestro, translator. Tagalog. Translator. Translator. Ilocano eh. Ilocano ng tapo. Translator ko nito. Yan ay. Yatay. May tulot. Agi kayo na eh. Nagapuda pa eh. Tarlac. Nagasilugan. Adayo, tanakita dahil pus may di napukuran tibalay mo na ide. So ajay, siyempre. Ang ka mababayin atay, tulungan na ka ka. Mapay lang ang kanya yung. Ang kayo mababayin ka de. Tumulong. Gini, nagpasalamat kayo wala kinyada na nagapuda pa Tarlac. Wala, ay, muna. Hindi malayo ang kinyada. Ay! Ato ko salamat ko, balong. Sige po, ayos lang yun. Ato ko tulong yung kanya. Opo. Diyan ka lang muna. Kumusta ka na tayo niyan? Ha? Kumusta ka na niyan? Hindi niya naiintindihan. Kamusta ka nila? Nakaintindi kang Tagalog, tay? Konti. Sit. Konti lang. Diyan tayo mamaya. Konti. Nya. Ayos. Muna. Yaki di rin salita natin mo na. Ay, wala yung okay na lang. May kawa mo lang. May kawa mo lang. Uwan na may kawa kayo, JT ba na UAD, di ba? DJ
Bayad nyo lang na natin. At least, narating Pero kami. doon yung bahay niyo dati. Kasulog. Pusti lang na iwan hanggang. Pusti. Oo, nakita ko yun. Opo, mamay pababa natin. Nga, di, ada abastom tay. Abastom tinabayag nga aldawa din ha. Amam ti kurang. Kabalay. Nangalakpat yung pat, wala na. Wala upat. Ni tinagan na ka, ang Papa Kube, founder me. Taga-Tarlac po. Tarlac pa eh. Malayo yun. Ilang kilometer yun. 3 oras. Mga 3 oras na biyahe, nakamotor ka lang. Muli ka pa ikaw dahil yung motor. Nakita ka namin sa post tayo, kaya pinagandaan ka namin eh. Diba, sarap ng ngiti ni tatay. I love it. Love it, yes. Nga tayo. Tirik na wa. Made? Made, rinsak. Wala. Sige, mas may sigarilyo man, bilong nga papel. Hindi mo siya. Tabako. Ang kamay mo sa hindi na biyag yung dubla ka. Tayo na, picture tayo pa eh. Patay. Dan, tatay. O tara. August. Sa kabila. Ang dami pa panan ni tay. Ijay Burgos Mart, at damat ijay basik nga, bakit nga kami matitulong na. Isulat yung gagaran na ito eh. Bakit ka bakat? Muna, katumayan. Kaya mo kabalay. Palasang ko Kaya mo kabalay. Ay, palasang. Mga numatay ko pa siya dyan. Tay. Pat-pat ko. O, sige tayo na. Sige. Thank you. Salamat, Balong. Sige po, Nay. Sige po. Salamat ah. Wen tay. Tarlac pa. Wen. I love it. Yes. Oh, yes. Ay, okay. I love it. Dan, tapos. Opo. Bili na tayo ice cream. Nainitan ka na, anak? Ay, okay.